Wah. Sus. Wow. Okay, delivery lang mo? Oh, sir. Ah. Salamat mo. Pwede ba picture, sir? Oh, Thank you, sir. salamat. Blok guwapa. Kani. Spicy lechon belly, 3 kilos po yan mga studio. Saka mayroon tayong sausawan dito. Patay ka lang na. Let's go. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Nakapag-order ako ng 3 kilos na lechon belly sa 3 Divas Lechon House. Sila po yung nanalo ng best lechon sa Lapu-Lapu mga studio. So, nag-order ako sa kanila. So, sa mga medyo kapos sa budget na hindi kaya yung whole lechon ngayong Pasko, ito na lang belly. Kasi mas mura na ba? So, yan mga studio. Meron akong coke dito. Yan, nagutom ako mga studio. So, bago tayo mag-start kumain, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, itong belly natin mga studio, spicy pala siya. So, tingnan nyo po. Oh, spicy na spicy. Mainit pa po, bagong dating. Eh, ito ning iwan, Ray. Oh, bagaan yan yun. Asupo. Wah. Sus. Kinga na to ha. Kaya na yung mga nagunit ba? Oh. Okay. Sus, kagwapa guys. Maraming salamat po. Yan na. Kuhaan sila itong mga kuhaan ha. Sa mga nag-abang dyan na maubos ko ba to? Siguradong hindi to maubos. 3 kilos kasi to. Ang dami nito mga studio. Saka pag bili, kunti lang makain mo ba? More on rice talaga. Yan. Panit. Magkapal yung balat.
Meron siyang spicy kunti ba? Pero tama na to sa inyo mga studio. Kasi ako kasi mahilig sa spicy kaya medyo hindi ako tinatablan nito ba. Malaman siya tapos merong taba oh. Dami to. Ni-request ko ito na super spicy ba. Ang daming ko ano, sili oh. Panalong panalo. Daming sili. Yan oh. Inita pa. Wow.
Ito po ay tanghalian ko mga studio. Wala akong kuhan, agahan. Tingo ba? Shout out tayo mga studio. So sa lahat po ng nag-abang sa ating pamasko mga studio, abang-abang lang po diyan sa page kasi meron kami ipopost kung kailan ba para makasali kayo sa ating pamasko na GCash po. So more details soon. So maraming salamat po. Shout out kay Junmar Mendosba. Shout out Jason Bautista. Shout out Nasty Vlog 28 from Imus, Cavite. Shout out din kay Mrs. Lenz from Minnesota, USA. Shout out Leo from Karkar, Cebu. At shout out Aumintado Haidia. Kalisud ba ni? So sa lahat din ng bumili ng special chicharon ni Bisaya Studio, maraming salamat. Kay Ate Emma, salamat eh. Salamat sa kuan din. Shout out sa LGU Matanaw Engineering Department, mga kauban ako sa una dia. So shout out Jemar Gonzales, kay Busing Tix Tandingan, kay Maria Lias sa Bornido. Salamat kayo sa suporta. So shout out din kay Jumi Kalunsag. So nag-order din siya sa from Mindanao din to. Maraming salamat sa panood sa episode na to. God bless po, bye-bye.